Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa Makapili TV. Nagpasa po ng motion to squash, parang gano'n. So, parang ipinapababasura po ng abogado ni Pangulong Duterte yung kaso po sa ICC dahil sa mga sinasabing hindi nasunod na proseso nung dinala si Pangulong Duterte dun sa ICC. Ngayon dito ipaliliwanag po ni Attorney Neil Abayon kung ano na yung mga naging punto ng abogado ni Pangulong Duterte para ipabasura yung kasong isinampa laban kay Pangulong Duterte doon sa ICC. So ito, panoorin po natin itong naging paliwanag ni Atty. Neil Abayon sa isinampang motion po ng abogado ni Pangulong Duterte. So ito, panoorin po natin. Pero syempre, bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa Makapili TV, baka pwede naman pakipindot po muna yung subscribe button at the same time palike na rin ng video. Wala naman pong bayad yan. Kaya pindot na. So ito, panoorin po natin si Atty. Neil Abayon. Stricto sensu on the one hand versus yung exercise of jurisdiction on the other hand. Okay? So ito po kasi yung one of the big misconceptions regarding this case kasi kung makikita po natin, laging sinasabi ng mga anti-FPRRD na merong jurisdiction over the subject matter 2025. Makita din po natin yan sa lower right yung date kung saan china-challenge po nila ngayon yung jurisdiction ng ICC over the case ni FPRRD. Okay? So, yan po yung pinakauna. So, ngayon punta na po tayo sa substance proper ng case. Okay? So, ito pong introduction. Hindi ko na po ito iisa-isahin kasi medyo mapapahaba po tayo masyado. Pero more or less po kasi ang pinaka-defense talaga dito na ginamit talaga ng lawyers po ni FPRRD is the difference. They differentiated po jurisdiction over the subject matter versus exercise of jurisdiction. So yan po yung tinatawag dito ng lawyers ni FPRRD na jurisdiction stricto sensu on the one hand versus yung exercise of jurisdiction on the other hand. Okay? So ito po kasi yung one of the big misconceptions regarding this case kasi kung makikita po natin, laging sinasabi ng mga anti-FPRRD na merong jurisdiction over the subject matter considering na yung case daw na in-investigate, yung mga kasong inimbestigahan si FPRRD were all cases during the time po na member pa yung Pilipinas sa Rome Statute. Okay? So dun po sa argument na yan, wala pong question dyan. Okay? However, kailangan po kasi natin ma-differentiate yung jurisdiction over the subject matter versus the exercise of jurisdiction. So yan po yung in-explain nila. So yung jurisdiction over the subject matter po, ito yung authority ng korte para hawakan yung certain types of cases. So in the case of FPRRD po, from the time ng 2011 up to the time of withdrawal, yun po yung case na merong jurisdiction yung ICC over. Okay? However, hindi po Pero yan din yung sinasabi rin ni Bongbong Marcos nung ini-interview siya, 'di ba? Sinasabi niya rin na walang jurisdiction yung ICC sa Pilipinas dahil nga nag-withdraw na. Pero yun ngayon nagiging argumento rin sa ngayon dahil kung walang jurisdiction, bakit pinayagan ni Bongbong Marcos na mabitbit si Pangulong Duterte papuntang The Hague? Ang kinakatwiran ni Bongbong Marcos, yung sinunod lang nila rito is yung Interpol na red notice. 'Di ba? Parang kung kumbaga hindi nga nila inonor yung jurisdiction ng ICC, pero ino-honor nila yung commitment natin sa Interpol kaya ibinigay daw nila si Pangulong Duterte doon sa Interpol para dalhin sa ICC. 'Di ba? Hindi yung sinasabi nga ni ni Senator Bato at ni Atty. Panelo. Kung walang jurisdiction yung ICC, so pwede naman sabihin sa Interpol na hindi namin kikilalanin yung red notice or yung warrant of arrest na sinasabi niyo dahil wala ngang jurisdiction. Pero malinaw naman talaga na yung jurisdiction is parang sablay na sablay. Gawa nga ng nag-withdraw na tayo eh. Talagang lang to, politically motivated lang talaga yung ginawa nila kay Pangulong Duterte para lang ito sa eleksyon dahil nga gustong makuha ng Marcos yung gusto nila na mag-continuity ng kanilang kapangyarihan. Kasi after ni Bongbong Marcos, marami nagsasabi na si Martin Romualdez na yung susunod. So dahil nga mababa yung
chances na maging presidente si Romualdez, kailangan nilang burahin si Duterte, pati si VP Sara. Kaya yan yung ginamit nilang diskarte. So hindi nga nila inonor yung jurisdiction ng ICC, pero inonor nila yung Interpol na warrant of arrest. Hindi po automatic porket may jurisdiction over the subject matter yung ICC is ibig sabihin yan that will equal agad po to what we call the exercise of jurisdiction. Okay? Kasi ang exercise of jurisdiction po, ito na po yung power ng korte kung saan ginamit na or in-exercise na nga po ng korte yung authority niya or yung power niya to actually proceed with the proceedings of a case proper. So iba po yan, magkaiba po yan na mix and match po kasi talaga most of the time yan yung jurisdiction over the subject matter versus exercise of jurisdiction. So yan po yung one of the main arguments dito ng lawyers ni FPRRD. Okay? So dito po kung makikita ninyo sa paragraph 17 po sinabi po talaga ng lawyers ni FPRRD dito is that the true issue in the present instance is whether dormant jurisdiction stricto sensu could be triggered daw po ba and whether the court could properly exercise jurisdiction after the Philippines effective withdrawal from the Rome Statute. Okay? Kasi kung tatandaan po natin, magkaiba nga po yung exercise or yung paggamit na ng jurisdiction versus yung actual jurisdiction over the case. So dito po hindi kine-question ng lawyers na FPRRD na posibleng may jurisdiction over the subject matter yung korte. However, yung main argument po nila is that there were already lapses po dun sa pag-exercise ng jurisdiction. Okay? So bago ko po i-explain yung sa side ni FPRRD, explain ko po muna yung pinaka-common dito na scenario sa atin. So dito po kasi sa atin, we have what we call prescriptive periods kung saan pwede ka lang po mag-file ng case. Okay? At kung lumampas na po yung prescriptive period, hindi ka na po pwede mag-file ng case kahit na po may jurisdiction yung korte over that case. Meaning, since naglapse na po yung prescriptive period, hindi na po pwede ma-exercise ng court yung jurisdiction niya over that subject matter. So more or less po, by analogy, parang ganito po yung argument dito ng lawyers ni FPRRD. Kasi yung argument So parang isa pa sa pinaka-example na sinasabi ni Attorney Neil Abayan dito, yung sa impeachment. Kumbaga, isang beses ka lang pwedeng mag-file ng impeachment complaint laban sa Vice President or sa Presidente. So parang ganun po yung nangyari. Kumbaga, yung kay Vice President Sara Duterte, yung isinampalang impeachment is good for 1 year lang yon. Ngayon, next year, hindi na sila pwedeng mag-file uli ng additional na impeachment. Kaya dapat pagsamasamahin na kagad. So, ganito rin yung nangyayari dito sa ICC. Kumbaga, meron lang prescriptive period lang yung jurisdiction after mag-withdraw ng Pilipinas. So, parang after mo mag-withdraw, meron ka pang ilang years, depende kung ano yung nakasaad dyan sa Rome Statute nila. I think 2 taon yata yung prescriptive period. So, sa loob ng 2 taon, kumbaga cover ka pa. Pero after nun, kumbaga doon na totaling mapuputol na yung ugnayan between doon sa country na dating member ng Rome Statute, 'di ba? Parang parang pinaka-example 'yun, 'di ba? Pag nag-break yung magjowa, merong 3 months rules na sila lang yung parang sila lang yung may intindihan, parang gano'n. So, sa loob ng 3 months rule nyo, dapat hindi kayo pwede magka-jowa parehas. So, same thing din dito sa Rome Statute, merong ganung klaseng prescriptive period na sa loob ng prescriptive period na yon, is cover ka pa. So, parang insurance pala, isa rin ba parang insurance. Na-cover ka insured ka ng gantong year, depende sa binayaran mo, and after nun, mapo-forfeit na yung yung insurance mo kapag na-expired na yung months o kung kailan yung date na may expired na yung insurance. So parang invalid na yung hawak mo insurance. Kasi yung argument po nila, nag-withdraw na po yung Philippines noong 2019 pa. However, yung proper investigation po ng prosecutor ng ICC is nag-start lang noong 2021. Therefore, since there is a difference between the exercise of jurisdiction versus the actual subject matter jurisdiction, dun po sa exercise of jurisdiction, nagka-problema yung prosecutor. Yan yung argument po nila dito. Okay? So ngayon, punta po tayo sa actual arguments po ng lawyer ng FPRD. So dito po in paragraph 18, makita po ninyo dyan, sinite po
nila yung provisions relating to the exercise of jurisdiction under po to ng Rome Statute. So sabi po nila dyan, the capacity to exercise jurisdiction as distinct from the existence of jurisdiction is predicated on the fulfillment of the conditions set out in Article 12, Paragraph 2. So in Tagalog, ang ibig sabihin po niyan, may specific guidelines po yung Rome Statute natin kung paano maka-exercise yung court ng jurisdiction niya over cases na iniimbestigahan po ng prosecutor. Okay, so nasa Article 12 po yan. And then that provision lists two possible and alternative preconditions to exercise jurisdiction which are founded on territory and nationality. So skinip ko na po yung ibang discussions regarding Article 12 kasi hindi naman na po talaga siya super crucial to the discussion po natin. So on paragraph 20 po, pumunta naman ngayon yung lawyers po ni FPRRD. They discussed Article 13. So in conclusion po, kinompare po nila ngayon or pinag-aralan po or diniscuss po talaga yung Article 12 and Article 13 ng lawyers niya. And then from there po, yung conclusion nila is that may kita po talaga natin na meron daw clear distinction as provided as drawn by the Rome Statute between jurisdiction on the one hand and exercise of jurisdiction on the other hand. So ibig sabihin, yun nga po, merong difference yung jurisdiction over the subject matter of the case versus the actual exercise of jurisdiction as clearly provided daw po dun sa Rome Statute. Okay, take note po pala, hindi ako yung nagsasabi nito. I am simply reading po kung ano yung sinabi dito ng lawyers na FPRRD, and I'm just trying to explain it to you guys, yung mga viewers po, as simple as possible para po mas madali ninyo maintindihan. Okay, so sabi po nila dito, consequently, while the existence of jurisdiction must be determined with respect to the date of the commission of the alleged crimes, a plain reading of Article 12 and 13 indicates that the appropriate moment to determine the preconditions to the exercise of jurisdiction is when the court's jurisdiction is triggered under Article 13. Okay, so i-summarize po natin yan. Ang sabi po nila, nakalagay daw sa Article 12, a plain reading of Article 12 indicates na magdedetermine kung merong subject matter jurisdiction yung court on the time of the date of the commission of the alleged crimes. Yun po yung magdedetermine as to the subject matter jurisdiction po yun. However, nakalagay po sa Article 13 ngayon kung kailan magsa-start yung pag-exercise ng jurisdiction ng korte over that case nga. Pag-usapan nila. Okay? So dito po ang sabi ng lawyers po ni FPRRD is that ang inadapt daw ng prosecutor is Article 13C of the Rome Statute. Okay? So yung Article 13C po ng Rome Statute, ang nakalagay po dyan is that the prosecutor has initiated an investigation in respect of such crime in accordance with Article 15. Okay? So ang ibig sabihin po niyan, nag-start po yung pag-exercise ng jurisdiction ng korte upon the start of the investigation ng prosecutor. Okay? Kasi yun nga po, ang ginamit pong basis ng prosecutor dito para ma-exercise yung jurisdiction is Article 13, Paragraph C. So therefore, yung exercise of jurisdiction started po upon the investigation, upon the start of the investigation po ng prosecutor. Okay? And then yung sa Article 13, Paragraph C po, nakalagay kasi doon is that dapat mag-comply yung prosecutor na under Article 15 din po ng Rome Statute. So under Article 15 ng Rome Statute, may specific requirements po yun doon, one of which is yung mag-a-apply muna siya na mag-investigate siya dun sa pretrial chamber, and then yung pretrial chamber po is maglalabas din ng order or judgment whether or not papayagan ba niya yung prosecutor na mag-conduct nung investigation. So dito po ang nangyari sa case ni FPRRD is that the former prosecutor adopted the Article 13C triggering mechanism on 24 May 2021. So May 24, 2021 po nag-apply yung prosecutor para mag-investigate na siya dun sa pretrial chamber. Okay? Pero tandaan po ninyo, yung withdrawal po ng Philippines from the ICC took effect po in 2019 pa po. Okay? Specifically, nakalagay po yan din dito. Specifically, March 17, 2019 po naging effective yung withdrawal ng Philippines. Okay? So tandaan po. So yun, tandaan po natin, sabi nga ni Atty. Nilabayon, nag-take effect yung withdrawal natin sa ICC nung March 21 ng March 2021. So doon pa lang, kumbaga, tapos na yung prescriptive period na hawak pa tayo or pwede pang makialam yung ICC sa Pilipinas. Pero nag-start mag-imbestiga itong mga taga-ICC May na. So pasong-paso na yung prescriptive period. Kumbaga dapat yun, invalid na dapat yun. Wala nang bearing dapat yung mga nakuha nilang mga ebidensya
na mga statement o anumang nakuha nilang impormasyon sa kanilang pag-iimbestiga dahil natapos na yung prescriptive period nung March pa ng 2021. So, kumbaga, ito yung ginagamit na panangga ngayon ng mga abogado ni Pangulong Duterte para ibasura yung reklamo laban kay Pangulong Duterte dahil nga kumbaga expired na yung kontrata ng Pilipinas sa ICC. So, kumbaga dapat diyan hands off na yung ICC sa atin dahil tapos na yung prescriptive period. Tandaan po ninyo, nag-start po yung investigation or nag-apply po na mag-investigate lang yung prosecutor was only in 2021 or 2 years after na po the withdrawal. Okay, and then in-emphasize din po dito ng mga lawyers na FPRRD, like what I've stated earlier nga po, is that if under Article 13C yung basis nila for the exercise of jurisdiction, it must fully comply daw po with Article 15, considering yung 13C refers to Article 15 in its totality. In short, madami-dami po yung requirements. However, nagka-issue na nga po since nag-start lang sila mag-apply for investigation on 2021, 2 years after the withdrawal na po. And the same was approved lang ng pretrial chamber on September 15, a couple of months after nung application nila. So dito po talaga nag-rest heavily yung arguments po ng lawyer ni FPRRD is that meron ng lapses sa procedure ng pag-exercise ng jurisdiction. Okay? So hindi po talaga nila masyado question dito yung whether or not may jurisdiction ba over the subject matter yung ICC. Rather, ang kina-question po talaga nila is wala na or improper yung pag-exercise jurisdiction due to the lapses dun sa procedural matters. Okay? And it is basic po kasi dito po sa atin, sa Philippines po, it is basic that if there is an improper enforcement or an improper exercise of jurisdiction, ang proceedings pa rin po ng kaso can be considered as null and void po, meaning wala pong maging epekto yung judgment in cases like that. Okay? So ngayon, So, kung sa Pilipinas gagawin yung investigasyon na yan o yung pagtitimbang ng kaso na yan sa kay Pangulong Duterte sa korte natin, diyan pa lang madi-dismiss na. Kung sa atin ako sa Pilipinas kasi mate-technical lang yung ginawang pag-iimbestiga kay Pangulong Duterte gawa nga ng wala nang expired na yung jurisdiction, yung prescriptive period. Kumbaga, sabi nga ni Atty. Nil Abayon, hindi na masyadong pinuntuhan yung kung may jurisdiction ba ang ICC sa Pilipinas o wala na. Kumbaga, ang pinuntuhan na lang dito, kung hanggang kailan lang ba merong jurisdiction ang ICC sa Pilipinas, which is hanggang March lang ng 2021. Kaso, nag-start silang mag-imbestiga May na ng 2021. So, March, April, May. So, may 2 buwan na ang nakakalipas. So, hindi mo pwede sabihin i-carry over mo na lang yung 2 buwan. Total, 2 buwan lang naman. Sa batas kasi, di ba, every words, pati nga kama or mga dot, dash, mga kung anong mga symbol lahat yan may meaning. So, ganun din siguro, malamang yung guidelines dito ng ICC. So, malinaw na doon pa lang sa prescriptive na meron pang jurisdiction yung ICC sa Pilipinas, natapos na nung March 2021 pa. so ngayon punta po tayo sa next argument ng defense against dun sa term or expression na quote and quote by the court. Okay? Kasi ito pong expression na to is very important to this case kasi pag makonsider yung term na by the court kasama yung prosecutor, ibig sabihin po nito lahat po ng mga preliminary matters na ginawa nung ICC nung I believe it was in 2016, pwede na yun siya makonsider as pasok dun sa Article 13C and Article 15 of the Rome Statute. Okay? So dito po inargue ng lawyers na FPRRD na yung term na yun na by the court dun sa Rome Statute is that hindi daw po included yung term dun na prosecutor. Ang sabi po dito ng defense, yet a careful and systematic analysis of the Rome Statute and the rules of procedure and evidence shows that in nearly all instances where the term by the court is used, it refers to the judiciary to the exclusion of the prosecutor. Okay, so ito po talaga is very important issue to na papabor kay FPRRD, assuming na pumabor yung judges dito sa argument na to nung kanila Attorney Kaufman. Kasi pag
ito po mapaboran ng korte, mapaboran po ng ICC, ng judges ng ICC, automatic na wala na pong issue agad na walang jurisdiction or improper yung pag-exercise ng jurisdiction, kasi yung mga preliminary matters na ginawa ng ICC noong 2016, hindi yun siya papasok under investigation dun sa requirement na From the latest gadgets to the trendiest 15C at paragraph 15 po ng Rome Statute. Kasi yun nga po, again, ulitin ko para mas maintindihan nyo talaga, ang ginamit po ng prosecutor dito na basis para umandar na yung exercise of jurisdiction ng korte is Article 13C. So dun po kasi nakalagay dyan specifically na kailangan mag-undergo ng investigation ng prosecutor para umandar yung exercise of jurisdiction. Kaya ito question talaga ng defense lawyers ni FPRRD, kasi yun nga, pag ma-establish talaga clearly na yung term by the court does not include the prosecutor, therefore hindi na-conduct yung investigation na required ng Article 13C and Article 15 noong 2016 pa. Okay, so yan po. This is a very interesting issue po na pag pumanig kay FPRRD is very favorable po to sa kaso niya. So ngayon, ang next question po natin, ano ba ibig sabihin itong lahat ng diniscuss ko? Ibig sabihin ba nito na mabibring home na natin si FPRRD or tuloy pa rin ba yung detention niya doon? Okay? So tatandaan po natin, this is a defense pa lang po na final ng lawyers niya. Ibig sabihin, subject for approval pa po to ng judges. Therefore, hindi po automatic na marirelease na si FPRRD. Okay? However, So, yun po, tatakbo pa rin naman yung trial. So, hindi naman ganun kabilis yung pag-trial din. Hindi naman kagaya ng ibang bansa yan. So, biruin mo, di ba, kailan ba binitbit si Pangulong Duterte papuntang ICC? Di ba? So, June, March, April, May, o April yata siya, di ba, binitbit sa, or March, 'di ba? So ilang buwan nang nandun si Pangulong Duterte sa ICC, tapos September pa lang yung magiging preliminary investigation na gagawin ng ICC. So napakahabang buwan pa, ilang panahon pa yung dadaan. So mas lalo pa kaya dito sa defense na to, syempre pag-aaralan pa yan, pagdedebatehan pa yan. So it takes time talaga. So, hindi siya agad-agad na mapapatupad. Siguro, kung in God's grace po, ipagkaloob kagad yung pagbasura ng kaso na yan, may babalik kagad si Pangulong Duterte sa Pilipinas. Pero, hopeful pa rin po tayo na sana, kung pagbalik ni Pangulong Duterte, malakas pa siya, di ba, kumbaga, masilayan niya pa yung Pilipinas habang siya ay nandito sa mundong ibabaw, kasi gaya nga sinasabi na nila Senator Bongo, may edad na si Pangulong Duterte. Baka hindi niya nakayanan yung ganong katagal na trial. So, sana lang, makabalik pa na mas maaga si Pangulong Duterte. So, maraming salamat sa panonood. Ingat po kayo lagi. God bless.